na espiritong army ni Satanas, ang BTS. Bakit kasama pati anime? Ano ba? Diablo, hindi nagpaparusa yun sa kanyang mga lingkod. Anyo kasi yun sa ating lahat, Paulo Libnida. Dadaanan daw natin to Army of Satan na sakit ako na naman itong mga to. Jimin! Oh, sabi ko si Jimin! Kilala ko yan. Dito, ayan ang stand ko. Tsaka itong Illuminati. Alam mo talaga yung mga ganitong classic video. Lalabas lang sa mga Facebook page na ang pangalan Jesus and Me Ministry. Wala na talaga iba eh. Sobrang bagay eh. Kaya dadaanan natin kasama aking boyfriend para malaman natin kung Illuminati ako. Pwede ako lang magdusa dito. The beasts has awakened. Mali-mali pa yung grammar pero okay. Una-una pa lang, mali na agad yung... Ginamit pa talaga niya si King Kong Chelsea. There is a darkness coming. Alam mo na pag gumagamit siya ng mga metaphor galing sa mga sikat na movie. Alam mo na eh. Video, we will expose itong satanic na Mobile Legends dahil maraming Kristiyano ang nahuhumaling at nabibitag ng larong ito. Welcome to Mobile Legends! At dahil nandito na tayo sa kawakasan, patindi ng patindi. Wait, sandali. Hindi mo pwede bato lang sa akin yung mga salitang sa kawakasan. Kailan tayo magwawakas? Sa pinagdaanan ko dito, halos 3 beses na nagkaroon ng kawakasan ng mundo yun. Like it's the end of the world, we got a party like it's 2012. Hindi rin ng mga pakana at pandaraya ng Diablo dahil alam niyang kaunting panahon na lamang ang natitira sa kanya. At kasama niya dito ang kanyang mga kampo na bumagsak mula sa langit. Ipapakita din natin Mga anghel nga talaga sila, mga mukhang anghel na bumagsak sa langit. fallen angels na ito ay inihahanda na ang pag-ahon ng dalawang beast na pinag-connect tinutukoy sa Revelation 13. Ginagamit yung sound effect na X-Files. Ano ba? Sa Alien yun eh. Alien! Ang anghel na may isang mata ay pinakakilalang simbolo ng mga Illuminati at mga Freemasons. Napaka-importante ng signs at symbol sa spiritual world dahil ito ang kanilang pagbubunyag ng Sharingan! at pagpapakilala ng kanilang Panginoon. Ganon din sa ating mga Kasi bawal Kristiyano, magkaroon ng kailangan sariling natin ipahayag na si Jesus tayo ay maliligtas. At Hindi nga yun ang tunay na itsura ng anghel eh. Be not afraid. Tapos mukhang mga, parang mukhang mga alien eh. May mga teorya nga doon eh, bakit gano'n yung itsura ng mga anghel. Kasi baka yung mga nakakita sa kanila ay sobrang high na doon sa mga tubig na naiinom. Mga pagkain doon sa desyerto, diba? So nag-hallucinate ka na, kaya may mga mirages. Kaya gano'n yung mga itsura. Mga medicinal plants na hindi naman dumaan sa mga eksperto. Kaya pwede silang maging high na hindi nila inaakala. yung espiritong nasa likod nila. At pinasok nga natin itong Mobile Legends. Ito agad yung... hindi mo pwede lang yung parang pero hindi, sige, lagyan natin ang it all interconnects. ang bumungad sa atin. Isang sexing babae na naka-Baphomet sign, naka one eye at naka high heels. Hindi lang yun at malaki yung mga dede. Tama ka dyan. So kapag naglaro tayo ng Mobile Legends ay talagang i-welcome na tayo ni Satanas na Una-una, hindi nga yun yung Baphomet sign eh. Nasa loob yung finger. Pero sige, lagpasan na lang natin yun para lang makaprove ka ng point. Okay lang. sa startup ng Mobile Legends, ito yung Alam mo yung demonyo talaga dito, yung startup ng mga ganyan eh. Yung loading time, yung internet dito, yun ang tunay na demonyo. unang makikita natin. Ang Yeah. dragon at ahas ay sumisimbolo kay Satanas. Dragon na Revelation 12:9. Itinapon ng malaking dragon ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas na nandaraya sa buong sanlibutan. Alam mo, itong mga sinasabi mong to, hindi nga ito yung pinaka-original eh. Wala naman talagang ahas eh. Okay, naging description na lang yung pagtagal-tagal ng iba't ibang meaning ng words ng Biblia habang tinatranslate, habang isinasalin sa iba't ibang mga lingwahe na may, wala naman tag-ahas to sa garden pero sumisimbolo siya sa isang ahas. Pwede siya maging kahit ano, sa totoo lang. Nagpaloko ka rin naman eh, sa ex mo eh. So, ganun din naman. Itinapon siya sa lupa kasama ang lahat ng kanyang mga kampon. Itong fallen angel na ito mismo yung Diablo. Siya yung malaking dragon. Wow, the PNG! Kung The hindi ka pa rin overglow! kumbinsido na satanic ang Ano yun? larong ito, Wait lang. kumbinsido na siya yung malaking Dragon! Kung hindi ka pa rin kumbinsido na satanic ang larong ito, tignan natin yung logo ng Mobile Legends, yung mata ng dragon. Nakita nyo ba yon?
Ito yung serpent. Alam mo, mag-enjoy ka dito kasi marami naman, karamihan naman talaga sa mga games, sa mga lore, sa Biblia, napakarami dyang mga metaphors, sa mga ginagamit sa iba't ibang parte ng mundo. Diba? Ang dragon nagsisignify ng lakas, ng authority. Hindi lang dahil sa game na to. Okay? Alam ko, cancer ang Mobile Legends. Causality doesn't reflect correlation. Kasi causality, ibig sabihin, kung may dragon dito, siguro demonyo yan. Hindi. Pwedeng sa magkabilang panig ng mundo, magkabilang pagkakataon, sa dami ng pwedeng circumstansya sa buhay na pwede mangyari. Pwede talaga magkasakto-sakto yan. Pwede kang pumili lang para lang makagawa ng storya. 6. Ano naging 6? Apoy yan eh. Pero Ang sige. daming 6. Sinisigurado talaga ng dragon na sa impyerno yung punta natin. Wait, there's more. Ay po, di pa tapos. Oh, may 6 din! Oo, May spiritual na digmaang hindi natin nakikita Hindi naman si Satanas to eh. Dragon lang to eh. sa pagkita Uy! ng dilim at Ay, sa'yo na! liwanag. Sa May sobrang K-pop! tindi ng labanan ay pinasok na ng ahas yung simbahan. Ito yung Vatican Audience Hall. At dun sa parang bunganga ng ahas, nandito Yung tinatawag dyan, yung pag nakakahanap ka ng faces, ay pareidoll yan. Pag nakakahanap ka ng dalawa. I'm sure pag nag-zoom out ka pa dyan, ito pa isang shot yung audience hall. Pero kasi ginitna mo, so syempre yung shot, diba, maganda siya mukhang demonyo. Ayan. Pero bilog lang siya na may both sides ng bintana. Kasi gumamit ka syempre yung shot ay pang orb kasi mas bagay siya for pang building. Ito ba yung demonyo pag high siya? Banlag na ba siya? Walang sense eh. Ano yung paa? O, nakahanap ka pa talaga ng itsura. And Enjoy syempre, ka yung mga masyado. evangelist ni Satanas is doing a very very good job para ma-influence yung mga kaluluwa sa Influencers? kadiliman. Imagine sa isang music video nila na ito, 1.7 billion na kaluluwa ang hinihila nila sa kadiliman. Panoorin natin yung music video nila na How You Like That na may 1.2 billion views. Ito yung magpapatunay na talagang inihahanda na nila yung false prophet at yung Antichrist. Okay. Oh! Sa umpisa pa lang ay makikita na natin itong parang avatar ng fallen angel tsaka dalawang apoy. Itong dalawang apoy Dalawang ay apoy? nagre-represent sa dalawang tao. Ang dalawang tao, may 4 gang tao, may 4 pang kalbo. Ilang wali ba gusto mo? Ito nga yung cherry picking na... pero sige. Hey! Blackpink in your area. Demonyo in your area! Itong dalawang taong ito, Si ano ba yan sa Matrix? Si ano? Blue pill or red pill? ito yung dalawang beast. Blackpink in your area. Okay, pinipilit talaga niya magkaroon ng correlation. Sige, ito ang gusto ko eh. Nadurog ako sa harap mo, Basta sa tanas maya kasi nalaglag siya. malalim at lumubog ng mas malalim. Bakit kasi yung nangyari na ba kasi kay Satanas noon? Di ba? Kapareho din ng karamihan na nangyari sa mga tao. Di ba? Nalaglag. Gusto uli umakyat. Hindi ba ibig sabihin gusto ikaw na agad sa Satanas? Upang abutin hanggang sa huling piraso ng pag Di ba kinilalagyan mo ng epic music totoo na yung sinasabi mo? Masarap kumain ang tae! Sinubukan kong abutin ng dalawang kamay ko. Dito inilalarawan ng fallen angel yung pagbagsak niya sa lupa mula sa langit. I said, come, and need goes to light up the sky. Muli sa madilim na lugar na ito, lumiwanag ang kalangitan. Ako nakarin ako! Red equals Satan kasi nga di Habang ba? nakatingin Demonyo. sa mga mata mo, Ito ulit hahalikan corrects. kita upang tumawa ka hanggang gusto mo, hanggang kaya mo pa. Isn't no you have to say. Dahil ikaw na ang susunod. Ipinapakita dito na nakalaya na sila sa kadiliman. Pinapakita dito na ikaw ay uto-uto at naghahanap ng kung ano-ano sa lahat na sinasabi ng kung sino-sino. Magalak ang kalangitan at And you, lahat the ng naninirahan both of the dyan. inhabitants of the earth, Ngunit for the devil has kalagim-lagim come ang having great daranasan wrath ninyo, because he lupa at dagat, sapagkat ang matinding puot ng Diablo ay Parang pwede mo to gamitin sa lahat eh. Anong unique dyan? babagsak sa inyo. Alam niyang kaunting panahon na lamang ang nalalabi sa Oh, kanya. fierce! Ha, ha,
Parang sinasabi nila dito na nandito na sila sa Earth at nakikita natin sila harap-harapan. Hindi ko maseryoso kung may sumasayaw ng slow-mo doon, tapos seryoso yung tinasabi ni Kuya. Copyrighted tayo ni Satanas! Dito ipinapakita yung donkey sa harapan ng pinto na naghihintay sa King, ang ating Panginoong Jesus. Hindi dapat, hindi mabuti yan, hindi ba? Bago lumabas yung King sa pinto ay magpapakita itong ahas, ang Diablo. Ano yun? Ano yan? Anong cross na kasi kita pino-fold yan. Parang ganito. Hangal ka. Ayan, oo. Ayo. Nagawa ko na. Nagawa ko na. How you like that? Ayan na. Ano daw? Devil's horn? Putang... Paano... Devil's horn daw to. May serpent din ako dito sa ibaba eh. Demonyo rin ba ako? Sige. Pinapakita dito nung ahas yung pagiging Di ba pwede nasa bansa siya na importanteng hayop ang donkey? Di ba pwede ganun lang? materialistic, especially nung mga babae. Ano na, Babae daw, sabi ko na eh. Yun talaga isa sa mga pinaka sakit ng Biblia, yung pagka-patriarchal ng librong yun. balik ako agad. Ipinapakita nung ahas na nakaupo siya sa kanyang trono upang tuksohin at Tama yung cock kasi, ano yan, manok. At isa pang tawag sa ahas ng lalaki. So pag ahas ka, serpent, demon, sabi ko na eh. paigigin ng mga tao sa sanlibutan at alam mga ko na material sasabihin niya dito. Yung kumagat si Adan. Nung kinagat ni Eva yung mansanas. na bagay. Sorry. Oh my God. What? Man, ano ba? Nakakainis! Bakit ba to gagamitin? Ba't hindi mo ginamit itong nasa taas? Hindi ko maintindihan. Bakit ka nag-cherry pick? Yung prutas ng kaalaman ng masama at Pocha, yan ang talagang sakit dito. Ang kapitalismo ng Apple. mabuti at si Eva Ama. na nakurap ng kasalanan. Ngayon ay ibabalik na Hindi naman siya nakurap. Pareho lang naman eh. Parang ginawa niyo mas ang babae. Bakit kailangan babae may kasalanan? Di ba lagi nga silang tama? kailangan nating isuka ang lahat ng pinakain sa ating na espiritu ng ahas. Alahas, cosmetics, artificial beauty, lipstick, kulay ng cook. Oh my God, ito may mga tipo ng tao na sasabi, huwag ka mag-makeup. Maganda ka naman sa paningin ko. Hindi para sa inyo yon. Para sa sarili lang nila. Confidence sa sarili. Bakit, di ba? Oh my God. Kulay ng buhok, maikling buhok, spaghetti, fitted Ano ba yan? Pati ba naman maikling buhok? May pakialam ka pa? Wala ka bang buhay? Well, alam mo kung nagawa mo nga lahat to, mukha nga wala na ka buhay. damit, leggings, hikaw, kwintas, singsing, O lahat sige, maghubad ka. Maglakad ka sa labas. ganyan sinisira ng ahas ang mga tao. Sa madilim na lugar na ito, kumikinang na parang mga bituin. Lagi sa anime ito Sa Bleach to May ngiti sa aking mukha, Soldier prevailing hahalikan light. kita upang mamaalam. Gano'ng katagal mo ito ginawa? Yun gusto ko malaman. Mga itim na payong ay sumisimbolo sa mga fallen angels. Ano na naman? Oh my God, lumalabas na si Satanas sa lalamunan ko. Ilang beses ba gagamitin niya Fallen Angel ang lahat na nakikita mo? Bumagsak sila Yung para utot ko, Fallen Angel yan. Yung nalalaglag na mga gold na yan, Fallen Angel din yan. manira at magnakaw. At ang mga madilim na araw na ako ay nakakulong. Dapat tinapos Di ba super fan ng Blackpink, pero hindi ba parang pinapakita lang nila na yung sa mga box sila, gusto nilang mag-try ng iba kasi di ba lagi silang happy, colorful, di ba pwedeng gusto nilang maging seryoso o ganito mga teams naman ang gusto nilang subukan. muna ako nung nagkaroon ka ng It's not that pagkakataon. Oy, Trojan Horse! Oh my God. Trojan Horse yan! Ano ba? Oh my God, wala siyang alam. Biblia lang ba alam mong history? Oh, alam ko ano yun. Ano yun? Kailangan ko ng kasagutan. Oh, Trojan Horse yan eh. Hindi Oh ko my God. masyadong naintindihan yung sinabi kaya ginugel ko yung lyric. Alam mo, hindi lang yan yung ginugel mo. Marami ka pa ibang ginugel. Pero Trojan Horse yan sa Troy. Para mapasok nila yung impenetrable daw, di ba? Pero mukhang aral ka pa nga. At Nakakainis. ito yung lumabas. Bring out your boss.
Ngayon, they will bring your boss. Alam mo, tatagal ito. Satire ba to? Seryoso ba talaga siya sinasabi Yung niya? Antichrist at yung Baka false pinagtitripan prophet lang at niya. gagamitin nila yung kanilang influence Yung mga para naniniwala i-worship sa yung conspiracy beast. theory. Nice. Ilang at hindi nga mentro. Ginagamit ng ahas ang entertainment upang manatiling tulog at bulag ang mga tao sa katotohanan. Hindi ko maintindihan. Ikaw rin naman nasa entertainment ka. Nandun ka sa ngayon, nasa social media ka. So ano pinagkaiba mo? Pwede ikaw ngayon false prophet ngayon eh. Ako yung tunay na propeta. So ano ba talaga? Di porkit nilagyan mo yung sarili mo ng voice na echo sound effect ay mas kapani-paniwala ang sinasabi mo. Babaeng ito ay tahimik lang sa umpisa kahit hindi mo siya pilitin. Malasing mo lamang agad siya agad na itong sasama. Kahit hindi mo na siya akitin. Ito para sambahin siya ng mga tao at tatakan sila ng marka ng halimaw at pahihintulutan ng Diyos ang dalawang ito na maghari sa sanlibutan sa loob ng 42 months o 3.5 years at ang mananatiling So sobra eksakto nung tawag yung tapat taon na hanggang yun. wakas ang Amen. siyang maliligtas. Of all the threats, Uy, gago. Daniel Padilla. from both your past Na hindi pa nararanasan hindi mula pala pa ito yun. ng Sorry. Pighatian at sa tubig. Ang tatlong ito ay espiritu ng mga Tatlong kalbo. demonyong gumagawa ng mga kababalaghan. Bakit tatlo? Revelation 16:13. At nakita kong lumalabas mula sa bunganga ng dragon at ng halimaw Hindi naman sila at ng palaka, huwad no? na propeta ang tatlong karumal-dumal na espiritong mukhang palaka. At ang mga ito ay Tangina mga naman, may alien espiritu naman ng yung mga pinakita mo, demonyong hayop. gumagawa ng mga kababalaghan Nagkalat tuloy ako dito, leche. sa daigdig upang tipunin para sa labanan sa dakilang araw ng Diyos na Okay, may dragon makapangyarihan. lang kanina. May false prophet, merong antichrist, may dragon and beast. Maglagay lang tayo na maglagay, no? Ng kahit anong word. Oh, Baphomet na naman. Nakita nyo yun? Di mo nakita, no? Kulang ka pa, Jesus and Me Ministry. Kulang ka pa sa research. Ako ang tunay. False prophet to. Ako ang tunay. 6666 scam. Opo, dyan parang ano lang. Shopee, Lazada sale. At syempre, meron pa dito. Talagang pinaka-aabangan ko. Ang Army of Satan. How you like this? Like dynamite. Whoa, whoa. In this video, we will expose Jimmy! itong satanic order sa likod ng pinakasikat na K-pop group sa buong mundo. Ito ay ang BTS, the BTS Next Bible. Generation Leaders. Bible Ginagamit das- din sila ng United Nations upang may Bible palaganap das ang sins. isang doktrina na taliwas sa Biblia. Ang Ano yan? BTS ay isang South Korean boy band na binubuo ng 7 members. At ang ibig sabihin ng BTS ay Beyond the Scene. Pero ipapakita natin ang Behind the Scene at Behind Oh. the Scene. Oh, Dahil man! milyong kaluluwa Pag-flip tapin nyo itong batang to. Magaling. ang dinadala nila sa impyerno. Hello, we are. Oh, Baphomet. Baphomet na. Alam mo, hindi ko na talaga maano It's eh. a bloody beautiful night. Gusto kong tandaan ninyo yung babaeng ito dahil nasa kanya ang madilim na Ano? Bakit siya kailangan mag-ibadilim? Racist ministry. So yung talaga nakaread pa yung bloody. Pero kasi common turn of phrase yan sa British at nasa British nilang show. Sana inaaral mo din yun ha. Hindi ka lang naghahanap ng pwede mo mapag-connectan. sikreto. Sige lang. Okay, so I see Ba't six naka-blur yun? members, but there's supposed to be 7. What happened? Wala There's si Jimin, Jimmy! Nandito kasama member ko! called Jimin. Jimin, yes, His of course. muscle got seized up before the rehearsal, so yeah, he's he's all right. So, I know, but you can't beat Jimin today. Ngayon ipapakita ko Mahirap sa maging inyo Jimin. kung nasaan si Jimin. Ito yung Nasa imperno si Jimmy! part 2 ni Jimin. Oh my God. Jimmy lang malakas. Kay Jimmy lang ako magpapademonyo. Ano yan? Ano naman nakita? Ano yun? Ano nasa bilog? Ah! Sorry. Tayo na sa babang photo kasi natayo na lang. Pero ito naging Antichrist. Hindi ko gets. Eh siya yung bida doon sa sayaw eh. Nagkaroon ako ng magandang oras. Oras na para kunin ng akin. Sa wakas, malaya na ako.
Wait lang, saan mo ba ito nako-connect? Wait lang Itong Set Me Free ni Jimin, kailan lumabas? Okay, 1 month ago, yung Graham Norton sa BTS. 4 years ago? Taka ka ba? 4 years ago. Ito kay Jimin na pinapapanood mo sa amin ay 1 month ago. Ano ba? Pinipilit mo na lang ba talaga? Pinipilit mo ba? Sinasagad mo ba ang BBC? Pero sige lang, pakinggan pa natin ang kalokohan na to. Tayo ako sa dulo. At ako ay matigas na. 6 ba yan o 9? Ay, bakit 6? Di ba alam niyo yung meme? 6, 9, 6, 9. Yan na ba? Pag ba nakakakita ka ng tae na pabilog, iniisip mo na doon yung demonyo? Makahanap lang siya ng isang figura na parang, ewan ko sa'yo. The world! Revelation 13:17. At walang maaaring magtinda o bumili. Ako, hindi yan malibang pwede makita ng Shopee at Lazada. sila ay may tatak ng pangalan ng halimaw o ng numero ng kanyang pangalan. Kailangan dito ng karunungan. Ang numero ay 666. Paying Oh with my my God. hand in Metro Baybay City. Ito yung viral na video ng isang foreigner na bumili sa isang supermarket sa Leyte. Nakikita natin na kompleto na ang system ng Mark of the Beast. Ang hinihintay na lang natin ay ang pag-rise up nitong beast. Magtatago kahit masakit. Teka, TJ, may mo sabihin yan. Mababaliw para manatiling baliw. At kung iniisip mo na nagkataon lang ang lahat ng ito, Hindi, dahil sinadya ko to para mauto kita. Talagang pinilit ko kahit magkalayo. panoorin mo itong susunod na mga Susunod. eksena. Okay. Tebe nga. Tangina 30. Revelation! Oh! Yung sahig Gusto ko sa yung likod mga- nila ay nagre-represent sa sanlibutan at si Jimin ang nagre-represent sa Antichrist, sa halimaw, sa government at sa mga kings o leaders. Yung dagat kung saan umahon yung beast o halimaw ay nagre-represent sa mga lahi, wika Puta, at ang mga dami bansa. nangyayari. At itong mga taong nakaitim sa paligid ng beast ay mga taong hindi nakasulat sa aklat ng buhay mula pa ng likhain ng sanlibutan. Revelation 13:1. Pagkatapos ay nakita kong umahon sa dagat ang Wait lang, sandali ha. Unang-una, hindi main religion sa Korea ang Christian. Hindi dun na po, ano yun? Hindi yun na kanilang unang religion. I doubt alam nila yung mga ganyan. Kino-connect mo lang isang yan. halimaw na may 7 ulo at 10 sungay. May korona ang bawat sungay nito. So kung nagpapakita ka sa akin ng mga photo na di ko alam saan mo nakuha, pwede mo i-AI generate yan. Pero sige lang. Sa Diyos. At dahil si Blasphemy. Jimmy na isa sa 7 ulo, nakasulat sa Sino pa kanyang yan? katawan Nasulat ang sila. mga pangalang lumalapas tangan sa Diyos. Ito to? ang dahilan kung bakit may Hindi, number 13 sa kamay ni Jimmy. Di ba German to? Ich Christen. Baka random words lang ng German yan eh. There is no Or Lorem coincidence Ipsum. and they are all connected. Oh my ang God. 7 Seryoso ba? ulong Pati ba naman brand ng... ito ay 7 Amerika at ang 10 sungay ay 10 hari na hindi pa ano ba naghahari. talaga? 10, 7 hari? Ano ba? Ginugulo mo isip ko. Baghari. Isa sa 7 ulo na ito ay yung Antichrist at ang 7 ulo na ito ay nire-represent din ng 7 miyembro ng BTS. At dahil sa sobrang kasikatan nila, nagkaroon na sila ng sarili nilang stickers. 7 lang silang members ng BTS. Pero dito sa stickers, sila ay 8 karakter. Ito si Van ng BT21 na Si Van? nagre-represent sa army. Kaya bulag okay. ang isang mata nito dahil bulag din ang isang mata ng Antichrist. Tama. Ito din ang dahilan kung bakit Antichrist sa nagsisignal mga ng one eye army. symbolism ang mga Okay. Army na kuda sa kaya ang tiyagaan nyo mag-edit ano ka ba? May binabawi ka ba sa Diyos? Para may gusto ka bang kalimutan na ginawa mo at kailangan mo magpabango? o na may 7 ulo na umahon sa dagat. Music! Baphomet sign? Beast and army Puta, ni end Satanas. Ang unang halimaw ay parang leon ngunit may pakpak ng agila. Kaya itong estatwa sa labas ng UN ay O sumisala di yung presidente natin, demonyo. Di ba? Kung gusto mo na i-correct din sa lahat eh. ang mga BTS members na ito na tinutupad nila ang propesiya at hindi nila alam kung sino yung nag-ooperate sa likod nila. Pero sigurado tayo I'm sure alam nila kasi nandun sila sa kumpanyang yun. na may pinirmahan silang kontrata. Paunawa lang Alam po ko sa demonyo eh. Kontrata ng demonyo ba? Sabihin mo na, nahiya ka pa eh. Naglagay ka na rin ng photo eh. na hindi yung tao yung kalaban natin dito, kundi yung espiritong nag-ooperate sa likod nila. Ngayon, naalamin natin yung espiritong nag-ooperate sa likod ni Jimin. Panoorin natin itong Ako music yun ah! video nila Sa likod na ni Idol. Jimmy. Sabi ko sa inyo eh.
Bakit nga ba sila tinatawag na mga idols? Dahil sila ang mga moderno at mga buhay na mga Diyos-Diyosan. Alam mo kaya nga ang dami nagpapakamat ng mga idol sa Korea, ang mga artista kasi sobrang taas ng standard na ina-expect sa kanila, hindi nila kinakaya. So hindi talaga sila, alam mo yun, hindi talaga sila demonyo, tao talaga sila na hindi nila kinakaya yung mga pressures na binibigay sa Kung kanila. sino yung spirit na Walang nag-ooperate sa likod ni Jimin at sa mga idols ako'y na nasa ito. likod eh. Revelation 12:9, ang dragon at ahas ang sumisimbolo kay Satanas. Oo nga, nalala ko pa yan. What? Oh my God. Sa spiritual realm nag-uumpisa Pati ang ba lahat naman buwan sa demonyo pa rin? bago sa physical realm. Kaya kung anong spirito yung nag-ooperate sa'yo, yun din yung lalabas sa'yo. Kaya sa pamamagitan ng signs at symbols, makikita mo yung espiritu ng tao. Ngayon, we will expose yung Okay. espiritu nitong babae Ito yun, antay ko. ito. Responding to that message. I'm giving them my shirt. Malalaman natin dun sa damit niya kung anong espiritu yung nag-ooperate sa kanya. Hindi ako naniniwala, social experiment Mamaya lang to. malalaman ninyo kung bakit ganyang kasaya yung expression nila. Oo nga, sobrang saya nga nito yun. May mapa. Wow! Ano meron na naman nakita? Oh my God, ano nangyari? Oh my God, gagawin ba niyang demonyo? Pero men, parang mahanap na yan. Bilib ako. Nandoon sa shirt yung espiritu nagawa ng pa niya ng ahas paraan. at espiritu At gano'n ba karaming time ang meron ka? ng Baphomet at yan ang nag-ooperate sa kanilang lahat. Ngayon, aalamin natin kung sino yung nandoon sa loob ng ahas. To say thank you for all of the... Thank you. All of Man, Freemason. Ang Freemason ay isang secret society o grupo ng mga elite na kinokontrol ni Satanas at ginagamit nila ang mga idols, celebrities upang sige. maitulak ang kanilang satanic agenda na New World Order. Ito yung feeling bida talaga no? Kayo lang yung religion. Pero sige. Alim ng Antichrist at ng Diyos nilang si Satanas. Isa sa mga demonic agenda ng mga Freemasons ay sirain ng mga kabataan at galitin ang Diyos sa pamamagitan ng doktrinang love yourself. Nakabalik Ang pagmamahal sa sarili, paglapit sa demonyo. Tama? tara ng una at pinakamahalagang utos ng Diyos na love the Lord with all of your heart, soul, mind, and strength. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano sinisira ni Satanas ang mga kabataan sa pamamagitan Ano? ng musika at mga idols na ito. Panoorin natin itong music video nila na Fire. Ito yung Okay, magpapatunay because of fire kasi satanas. Okay, ito na. ng kanila Army of Satan! Umatay kayo! natin itong mga kabataan na patambay-tambay at medyo pastig-astig. At ito ang target ni Satanas upang sirain, wasakin, patayin at nakawin mula sa kamay ng Panginoon. At itong BTS ay tinawag ni Satanas upang dalhin ang mga kabataang ito Mukhang tambay ka din. Ang dami mong time para gumawa pa nito. sa Pero sige. impyerno. Tinutokso niya yung mga idols para magtrabaho para sa kanya. And of course, mahirap tumanggi kay Satanas. Ngayon, kukunin niya yung kanyang cellphone at isusuot yung kanyang earphones dahil yan ang gagamiting instrumento para sunugin ng mga kabataan sa impyerno. Alam mo, kung yung earphones mo, kung binili mo to sa CDR King, talagang masusunog yan, sasabog yan after 3 days. Musika at cellphone. At makikita natin ang dalawang masamang espiritu na nagpapatunay ng kanilang masamang balak. Ay, hindi ba bahay lang yun? Oh my God, drawing. May pangatlo pa doon di lang Sunugin. Alamang, yun yung name nung song. Nasusunog dito. Nakikita nyo ba itong tulay na ito? Hindi yan nagkataon lang. Alam nila yung ginagawa nila. Ang tulay na yan ay ang kanilang musika at yan ang magdadala sa Hindi mo pwede atin sa nasira impyerno. lang yung nung tumapak sila. Di ba technical, lang yun? Technical And now, let me Nasira? present to Oh, you sige. ang pinakamalakas na army ni Satanas, ang BTS. Dito makikita natin kung gaano karaming lahat kayo, impyerno, ng mga magulang nyo sa ginastos nyo para sa ticket na to! Pagkagising ko sa umaga, wala akong kwenta. Hoy, huwag ko naman sabihin sa amin yan. Kung sa'yo lang yun, okay lang yun. Ito naman. Sige. Pagkatapos lumubog ang araw, nadadapa Ba't ba naman ginamit sa taong mukhang lasing? wasak ako dahil lasing ako. Alam
Alam mo, mas malala pa nga yung mga kanta ng mga classic rapper na black. Mas matindi. Tayo na yun, literal sinasabi la, di ba yung kill, steal, as in literal eh. Ito, hinahanapan mo pa nga ng isa pang layer ng metaphor para lang makaprove ng point eh. Wala akong kwenta. Kagulo na ang lahat. Namumuhay na parang ewan. Hindi yun yung translation doon, pero okay Gawin lang. mo lahat ng gusto mo. Total, Tama, sa'yo sa'yo naman na. yan. Huwag ka masyadong magsikap. Okay lang maging talunan. Ulit-ulit. Lahat magsabi ng lalala. Itaas ang kamay, magingay, sunugin. Ikaw, very sneaky yung pagpasok mo doon ng demonyo. Di ba meme to? Itong kotse, bike, eroplano ay nagre-represent sa mga kabataan. Tingnan mo kung paano nila sakyan at paikutin ng mga kabataan kay Satanas. Pagkatapos nilang paikutin Ba't hindi nila si Satanas? Okay. at lokohin ng mga kabataan, ganito Pababayaan yung nila. ginagawa nila. So kabataan din ba ito pang plancha? Sunugin ang mga kabataan. Masusunog dito. Ito yung mga taong hindi masaya kasama sa party, pero okay lang. Sa mga ginagamit na Ano instrumento ba ni yan? Satanas Laruan para lang yan, dalhin please. ang mga kaluluwa sa impyerno ay itong mga mobile games at sugal. Katulad ng Tama! Mobile Legends, Mobile Philwin Online Legends! Casino, Dota, Ragnarok. Ayos ka! Mobile guy! Mobile ba Dota? Para dalhin ang mga kaluluwa sa impyerno ay itong mga Alam mo, pag naglaro ka naman talaga ng Dota or LoL, para ka naman talaga nasa impyerno. Pero tinatrain ka noon para pag napunta ka nga sa impyerno, kaya mo labanan si Satanas, pabagsakin mo galing sa impyerno mismo. mobile games at sugal. Tama. Katulad ng Mobile Legends, Philwin Online Casino, Dota, Ragnarok, Call of Duty at iba pang mga Ganda. katulad nito. Panaksi! Ganda siguro pag natapos ito may plug ng sugal sa dulo, no? Alam mo ba, may bago ako ginagamit ngayon. Ang sugal ng buhay. Nasa description, download nyo na para sumaya ka pa. Niya at binibigyan natin siya ng legal God. right o karapatan para sunugin tayo sa impyerno. Anong legal right? Paano nagkaroon ng... At pupunta ba kayo sa korte, tapos maglalabanan kayo sa kung anong klaseng kaso, o anong lawyer ang gagamitin nyo? Anong klase kang kutsara at kinakausap mo ako ng ganyan? Huwag mo akong tawaging kutsara, tao ako. Ano? Ano kayo makakonek sa kutsara? Ini-encourage nitong army ni Satanas sa mga kabataan na mang-trash talk, mag-party, Yeah, magdroga, maglasing Wala sa yan. alak, at maglaro ng mga satanic Hindi, kasi pinagsasama-sama mo. Okay, spoon is parang British lang for simpleton or bobo, okay? Diba? Pag di natin alam yung kultura ng lahat, diba? Nagbumukha lang tayong hindi informed sa ating mga sinasabi. Bakit kasama pati anime? Ano ba? Seryoso ba Hidden Village is... Leche! Total, buhay mo naman yan. MMA! Ano ba? Lahat na! Huwag ka masyadong magsikap, okay lang maging talunan. Pero hindi okay maging tanga, kaya huwag nyo ito pakinggan. Alam ko pinagdaanan na natin mga conspiracy theory ng mga alien at mga government, mga control. Ngayon lang ako nakita ng conspiracy patungkol sa K-pop at especially sa BTS at Blackpink. Very unique tong ginawa niya. Ano naman yan? Kung dalawang demonyo na naman. Di ba Dito random na doodle makikita lang natin yan? yung corona ng isang king at alam natin ang king ay he. Makikita din natin dito yung puti tsaka Anong itim king na L. adi? Kaya this is the way to hell. Oh, hell. Ayun na, na-connect pa na yun, bucha. Galing. Magkaroon lang ng konting figure doon. I-connect na natin. Oh, nice. So, sumabog yung perno. Alam mo ba kung anong ginawa ng Diyos para hindi ka mapunta? 2,000 years ago, may isang king na sobrang nagmamahal si sa iyo Jesus. at ayaw kanya pumunta sa impyerno. Ano ko ba yung king na to, demonyo? Ngayon ginamit to para maging si Kristo. Ano ba? Sobrang pagmamahal niya sa iyo. Alam mo, hinubad niya ang kanyang korona at ang kanyang pagkahari. At sa pagnanais niyang maagaw ka sa kamay ng Diablo at mailigtas ka, Sorry. Hindi ako nakapunta sa concert siya, Jimmy. Hey! Ato yung tatapos sa ating video ngayon. Kung gusto huwag niyo kang papadaya sa kanila dahil si Satanas ang nasa likod nila at ang misyon nila Tama. ay sirain ka at sunugin sa impyerno. Ilayo ka sa Sunugin ang Diyos wallet at mo. itago ang mukha ng Panginoon. Ang humahawak sa mga idols na ito ay mga Freemasons at Illuminati. This, wow.
Ako mo naman ba't naka-blur yung daddy nito eh. And if you look closely, it's all about movement and people. Read Revelation 13. It's all is for you. Thank you. Spirit reveal! Yan na naman yung favorite niya to eh. Oo, siya natuto mag-turn. Pwede ko rin gawin niya sa kahit na. Oh! Kakasakit na, puta, aboy. Simula sa damit, the Holy Spirit Nandito si revealed sa sa atin Dragon na Ball. everything is connected. They are all connected sa interconnects serpent. to the Simula sa serpent. mga movies, Pwede ko rin gawin sa mukha ko yun, yung parang bukakan tanga. anime, Gets it. sports, entertainment, business, energy drinks, lahat ng yan ay nasa influence na ng serpent. Kaya sinasabi ng Enjoy siya Biblia na mag-edit, huwag kayong makiayon at umibig sa mga bagay sa sanlibutan. Patterns, ang dami mo ngang hinanap na pattern para lang to prove a point eh. Pero sinabi nga dyan, wag eh. Sa tunog ng huling trumpeta ng Diyos, Diablo. Revelation 11:15, hinipan ng Ay. ikapitong anghel ang kanyang trumpeta at sa langit Oh, may pito malalakas rin pala yung anghel eh. Pito rin naman yung BTS eh. So, di ko mag-gets ngayon. Ayaw mong ayaw may correlate tong pattern na to. Sa Siguro Diyos lagi ito lamang na-play at sa sa simbahan kanyang nila. Kristo. Doon nagtatapos yung gusto niya para mga... Hello, Jimin! Natuwa ka ba sa mga nagpupula ka na sa taras to eh. Nataras ka talaga eh! Ang mga tandaan niyo yung mga ganitong bagay, conspiracy lang yan, nag-invento lang yan, gumagawa ng mga correlations yan, pero yan, illusory pattern, perception na common sa mga conspiracy theories, may gumawa ng connection. Sabi nga ni Dr. John William van Proven, University of Amsterdam, our brain's natural tendency to seek patterns gets amplified when we are fearful and feel like we don't have control over situations. So yan, di ba, dahil nga hindi mo alam yung nangyari, natatakot ka, baka kontrolado ka na, nakokontrol yung mga tao sa paligid mo, mas gusto mo na lang maniwala doon kaysa sa katotohanan na baka wala naman talaga. Di ba? Mas doon ka bumabalik. Kasi di ba, gusto mo meron kang nadadantayan tulad ng BTS, di ba? Pag di mo alam ng mga nangyari sa buhay at common yan sa mga bata na sinusubukan talaga intindihin ng mundo. So gusto pa na mga ganito, ito yung like, share sa mga Illuminati at Satanista yung friends na mo to subscribe. Paulo Libnida, ano nangyari ha sa iyo?